Namimiss nyo na ba ang pagkaing Pinoy? Lalong-lalo na ang isaw guys, masarap daw dito. Tara na sa Pinoy Street Food! Let's go! Hello guys, ayan. Katatapos lang namin mag-ayuda. Tapos ngayon, nandito ako sa Falah Street. Ayan. Falah Street. Tapos, andito kami ngayon sa Pinoy Street Foods. Ayan. Ito yung ka-open lang nila na branch, guys. Bisitahin nyo dito. Ayan, Pinoy Street Foods. So, kaka-open lang nila and open na rin po sila sa dine-in and wala na pong curfew, so open sila hanggang 12 o'clock ng gabi. Ayan. So, let's go. Tatry natin dito kasi sabi nila masarap daw dito. Ayan. So, open na yung dine-in nila. Ayan. Pagpasok nyo, eto. Ayan. Okay, may gloves. Ayan. Tapos ganito yung style nila para safe tayo, guys. Ayan. So, ganyan po yung ano nila. So, may mga, anong tawag dito? May division. Para, social distancing pa rin. Ayan. So, welcome sa Pinoy Street Foods, Falah Street. Kaka-open nyo lang, no? June 5 sila nag-open. So, try natin din. Sabi nila masarap daw dito, di ba, sir? Ayan. Ayan, ito ang menu nila. Seafood Island Fiesta. Fiesta meal. So, Seafood Island Fiesta. Seafood Island Fiesta. Good for 6 person. Ayan. Meron silang beef bulalo. Meron silang beef kare-kare. Beef sinigang. Tsaka Bicol Express. Nasa natin mga street foods. Chicken isaw. Ayan. Chicken heads. Chicken feet. Chicken barbecue. Ayan. Chicken skin sticks. Chicken tail. Ayan po guys. Diyan ako kumakain pag lasing ako. Dito sa Falah St. Visit kayo dito. May fishball. Ayan. Fried chicken skin. Fried puso. Grilled proven. Grilled tail. Ayan. Kikya. May kwek-kwek. May lumpiang gulay. Ayan. Ukoy. Peanut. Siomay. Ayan. Siomay. Special turon. Ayan. Special turon. Squid balls. Ayan. Ay! Ayan na! Ramen! Wow! Ay! Ayan na guys! Asan yung sausawan yan? Yung mega, bango! Guys! Ang suka! Ang suka natin. Ang mega suka. Oh my God! I'm craving. Ayan si Ma'am Lali yung naglalaway na. Anong pamilya yan? Ha? Anong pamilya? Ang paborito ng Alami, yun ay. Alami, yun guys. Ay, sarap. Ayun yung mega suka natin. Wala Ayan. tayo dito? Kaya may mga nagawin na si Mami. May tayo dito? Wait lang. Picture
squid, may crab. Tapos mayroon po siyang Pero chicken barbecue. magkaliwalay kasi po eh. Opo ma'am, bali ginawa kong dalawa. Very good ka doon. Ginawa ko po dalawa. Bali good for two and then good for two. Yung good for two po naman natin na pangmamak namin po siya sa good for two. Marami. Napagalala kasi bubusugin ko na sa sarap guys. Wala kasi.
refreshing iced tea. Labitin sa isaw, sarap. Isang wave pa.
sa Jollibee. Ganun. Ang area. Wag pagka nadaan kayo dito, bawal nang pumasok sa Jollibee. Wag nang maligaw. Dito lang sa Pinas. Walang isaw doon. Ayun guys, grabe, sobrang busog na busog kami, and then sobrang sarap talaga nung isaw, lalo na yung suka, may sausawang suka, as in, talagang babalik-balikan nyo. So, tapos yung sisig, yung lumi, ang sarap din, sobra, and then, ano pa yung kinain? Chicken skin barbecue, nako, ang sarap din, you must try it. And then, ano pa yung kinain namin? At saka yung mga seafoods, sisig, ayun. Sobrang sarap. So, guys, supportahan natin to. Restaurant ng Kabayan. So, sa gusto magpa-deliver, just call 0523529887, 0521355540. Visit their branch, Falah Hamdan and Tourist Club. Bye-bye!